binago ng Diyos, isang taong tinawag ng Panginoon para maglingkod sa kanyang harapan. At tunay nga, nung nakausap ko siya last Friday, share niya sa akin yung gusto niyang i-testify, gusto niyang ibahagi sa bawat isa sa atin na tunay na nabuksan yung aking puso dun sa kanyang mga sinabi. Kaya nais ko pong tawagin si Brother Rod Carillo. Amen. Palakpakan po natin ng Panginoon sa kanyang buhay. Amen. Magandang hapon po sa kanilahan at purihin po ang Diyos sa buhay ng bawat isa. Ako'y laging nagpupuri sa Diyos at ako'y puspos ng kagalakan. Ang kagalakan na ito ang kalpunsun sa akin upang ipayag ko ang katwira ng Diyos at siya po ay papupurihan sa buong maghapon. Tuwing umaga sa kapagising, ako'y laging nagagalak sa Panginoon, nagpupuri sa mga dakilang bagay na ginagawa niya sa ating buhay. Ano man ang mangyayari sa aking buhay, mabuti man hindi, ako'y laging nagpapasalamat sa Panginoon. At patuloy po ako nagpapasalamat sa kanyang mga dakilang bagay na ginagawa sa aking buhay, sa mga karanasan sa kanya, at sa maraming magaganda bagay na patuloy niyang ginagawa sa ating buhay. Sa kapunayan, ang Panginoon po ay hinihimok ang lahat ng bansa na magalak at magpuri sa kanya. Tulad ng sinasabi sa salita ng Diyos, in the book of Psalm 100, beginning verse 1, shout for joy to the Lord, all the earth. Worship the Lord with gladness. Come before Him with joyful song. Know that the Lord is God. It is He who made us. We are His. We are His people. His sheep, His pasture. Enter His gate with thanksgiving. Come into His court with praise. Give thanks to Him and praise His name. For the Lord is good and His love endures forever. Bagay ang lahat ng nilalang na may hininga, hinihimok ng Diyos na umawit ng papuri sa Kanya. At the Bible says, the book of Psalm 150, beginning verse 1, praise the Lord, praise God in His sanctuary, praise God in His mighty performance, praise God for His mighty death, praise God according to His exceeding greatness, praise God with trumpet sound, praise God with harps and lyre, praise God with tambourine and dancing, praise God with strings and flute, praise God with sounding cymbal. Praise God with resounding cymbal. And everything that has breath, praise the Lord. Amen? Ang pupuri po sa Diyos ay napakahalaga sa buhay ng mananampalataya. Sa katunayan, ito po ang katuguran ng Diyos sa ating buhay. Ang pagpupuri po sa Diyos ay tugon sa kanyang kadakilaan, kapangyarihan, kadakilaan at kabutihan sa ating buhay. Ang pagpupuri at pagpapasalamat sa Diyos ay sanggap ng pananalangin ng mga Kristiyano. Sa sandaling ituon natin ating paningin kay Kristo, o kay Hebrews 12 verse 2, at ipahayag ang ating pagkatao na may pag-alang sa kanyang kapangyarihan at kaluwalhatian. Ang isang paraan ng pagpupuri sa Diyos ay sa pamamagitan ng awit at musika. Ito rin ay nagpapahayag natin sa pamamagitan ng ating pananalita at pamumuhay. Kaya naman marami ang nagpupuri sa Diyos o makipakilala ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang kadakilaan, ang kanyang kabanalan, ang kanyang kamangha-manggawa, ang kanyang pag-ibig at pagliligtas sa atin. Amen? Kaya napakahalaga po pagpupuri sa Diyos. Amen? Ngunit, napakaraming paraan o dahilan upang tayo po ay magpuri sa Diyos. Dikit sa lahat, dapat po siyang purihin sa patya ang Panginoon ng mga Panginoon at hari ng mga hari. Amen? Ngunit tandaan natin mga magulang mga kapatid, napakahalaga na pagkaroon po tayo ng kagalakan sa Panginoon. Sapagkat kung wala tayong kagalakan, mahirap po magpuri sa Diyos, mahirap na magpasalamat sa Diyos, mahirap na maglingkod sa Diyos, mahirap po na magbigay sa Diyos. Kaya napakahalaga po na magkaroon tayo ng kagalakan sa Panginoon. Katunayan ang sabi ng Panginoon, nais niya na tayo ay makahati sa kanyang kagalakan at malukos ang ating kagalakan. Ang sabi ng salita ng Panginoon, at these days I have said to you that my joy may be in you and that your joy may be full. John 15 verse 11, sinasabi ko sa inyo ang bagay na ito upang makahati kayo sa kagalakan ko at malukos ang inyong kagalakan. Amen? Now, living a life of joy helps us maintain a good attitude and a right direction
no matter what the circumstances are. Sa panagmumula ang inyong kagalakan. The Bible tells us that the joy we are to have as Christians is the joy of Jesus. He wants His joy to be fulfilled in you. Kaya nga sabi ng Panginoon, but now I'm coming to you. And these days I speak in the world that my joy may be fulfilled in them. John 17 verse 13. Sinasabi ko sa iyo mga bagay, ngayon, subalang ngayon ay pupunta ako sa iyo. Sinasabi ko sa iyo mga bagay na ito habang ako'y nasa libutan upang makahati kayo, upang mapuspos kayo ng aking kagalakan. Napakahalaga po kapag aglay natin ang kagalakan ng Panginoon. Alam niyo po, ako yung kawantuban sa buhay ni Apostol Pablo. Habang siya po ay nakakulong sa bilangguan, sumulat po siya sa iglesia sa Filipos. And the Bible says, Book of Philippians 4, beginning verse 4 up to 7, rejoice in the Lord always. Again and again, I will say. Ako po yung pinagkala ng Panginoon, ano? Hallelujah, sa pamagitan po ng pagbibigay sa Panginoon. Tayo po ay hindi kaya na magbigay. God calls us to give. His word says, give unto the Lord, O ye mighty. Give unto the Lord glory and strength. Give unto the Lord the glory to His name. Psalm 29, begin verse 1 up to 2. Kaya sabi ko, kaya ako po sa pamagitan ng pagbibigay ay nakaranas ng kamangha-mangha pagpapala. Amen. Salamat po natin ang Lord. Lord, nandito po kami, Panginoon, para sa iyong dakila.
Panginoon para makarinig ng iyong salita at ito'y aming paisakabuhay. Nandito kami, Panginoon, para sa mamba, magpuri, magdakila, magparangal sa iyong dakilang pangalan. Nandito po kami, Panginoon, para po tumanggap ng mga kagalingan at himala. Nandito po kami, Panginoon, para maranasan muli ang inyong pagpapalakas. Nandito kami, Panginoon, para maranasan muli ang inyong presensya. Lord, kami po ay narito sapagkat naniniwala ka po. Naniniwala po kami, Panginoon, na meron ka po mga great surprises para sa amin. Hindi lamang po para sa amin, maging sa mga mahal namin sa buhay, maging sa mga taong aming ipinapanalangin. Kaya po, Ama, sa pagdako namin sa lugar na ito, sa aming pakikinig at panonood, hindi niyo po kami bibiguin. Higit pa po sa aming ipinapanalangin, higit pa po sa aming mga hinahangad at inaasa-pasa ang ibibigay niyo po sa amin. Kaya po, Ama, sa oras na ito, kayaan niyo pasalamatan ka na po namin. Kunin niyo po, O Diyos, ang lahat ng karangalan. Ito lamang po ay para sa inyong dakilang pangalan. Sa pangalan lamang po ng aming Panginoon. At ang bawal sa iyo magsabi na, Amen. Praise God. Palakpakan natin ng malakas sa Lord. And we give up the Lord that we have. Apo, praise. Hallelujah. At ang napakagandang mensahe ng Diyos ay matatagpuan in the book of Deuteronomy, chapter 6, verse 4 and 5. In the book of Deuteronomy, chapter 6, verse 4 and 5 says, Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength. Again, Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength. Ngayon ay alam na natin ito eh. Bata pa tayo, naririnig na natin ito. Love God above all. Amen. More than anything, more than anybody, love God. Love God more than anything, more than anybody. Love God above all. Sabihin mo nga, mamahalin ko ang Diyos. Hindi naririnig. Mamahalin ko ang Diyos. Hindi pa rin naririnig. Mamahalin ko ang Diyos. Higit sa lahat. Higit kanino man. Humina na. Higit kanino man. Higit sa alinmang bagay. Ulitin natin uli. Mamahalin ko ang Diyos. Higit kanino man. Higit sa alinmang bagay. I will love God more than anything, more than anybody. At ang magmahal ay bahagi na ng ating buhay. Tama ba? As a human being, as a person, to love and to be loved is a part of our lives. Diba? As a human being, as a person, to love and to be loved is part of our lives. But we must love God above all. Diba? Sino rito yung hindi nagmamahal? Taas ang kamay. Sino yung hindi marunong magmahal? Eh, yung hayop nga marunong magmahal, di ba? Eh, tapo ba? Di ba? Sabi nga ng pusa eh, merong pusa. Naintindihan mo yung usapan ng pusa eh. Kasi mga pusa kaya nangiingay niyan eh. May pusa dun sa baba. Tapos may pusa sa buho. Eh, tapo ba? Sabi ng pusa sa nasa baba, sa may pusang nasa bubo. Sabi niya, Come down, darling, come down. Naintindihan ko talaga. Sabi ng pusa sa baba, kasi may pusa sa baba, may pusa sa bubo. Sabi ng nasa baba, Come down, darling, come down. Sasamagod yung pusa sa taas, No, no. Sabi, hindi raw. Ay, guys, eh, makulit yung pusa sa baba. Come down, darling, come down. Sabi niya gano'n. Sumagot din yung pusa sa taas. Tomorrow. Bukas na raw. Eh, ang kulit talaga ng pusa sa baba. Sabi niya, now. Ngayon na raw. So, yung pusa nga, marunong magmahal. Diba yung aso nga, marunong magmahal. Tao pa kaya. Diba? Pero ang sabi ng Biblia, mahalin natin ang Diyos ng higit sa lahat. Amen?
There is only one God. Ilan ang Diyos? There is only one God. Ang sabi ng Biblia sa Deuteronomy 6:4. Deuteronomy 6:4 says, "Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one." Isa lamang po ang ating Panginoon, hindi dalawa, hindi tatlo. Bagamat sa Pilipinas, napakaraming Diyos. Ang mga ilan lang noong January 9, di ba? Binitbit nila at ipinirana nila ang kanilang Diyos na negro. Di ba? Tama ba? Totoo po yun. At napakaraming Diyos ang pinapasan. No? Ang Marikina ay napakaliit na lugar, napakahitit ng mga kalye. Pero walang tigil ang mga taga-Marikina na pinaparada ang kanilang napakaraming Diyos. Kaya masikip na nga ang Marikina, maliit na nga ang Marikina, ang liit na nga ng kalsada. Lalo pang sumisikip sapagat ipinaparada yung kanilang mga Diyos na malis malalaki pa sa kanila. Di ba nabalitaan natin dati sa may Quiapo, minitaganan ng Diyos nila. Ganun yun eh. Kaya, pero ngayon ipinapaalam natin sa lahat, "Hear, O Philippines. Hear, O nations of the world. The Lord our God, the Lord is one." It means we have only one Lord. We have only one God. Isa lamang po ang Diyos. Amen po ba? Isa lamang po ang Panginoon. Yung big letter L na Lord. Yung big letter G na Lord. Na God. Amen. May tao pa ba rito? Hindi lamang po basta-basta Panginoon, kundi isang despotis curious. Sabi nga. Malalim yun ah. Misa-misa lang natin na ginagamit yung kalimutan nyo na yun. So, ang Panginoong Diyos ay isang Diyos lamang po. No? Ilan po ang Diyos? Isa lamang po ang Diyos. Kaya ano pong sabi sa aklat ng Exodus chapter 20 verse 3 and 6, hanggang verse 6, "You shall have no other gods before me." Huwag kang mag-aaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. No? "You shall not make for yourself an image in the form of anything in heaven, above or on earth, beneath or in the waters below." Huwag kayong magkakaroon ng Diyos-Diyosan o ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kayong gagawa, pakisabi huwag gagawa. No? Ng anumang ininyuan, ng kalarawan, ng kalangitan, at ng kalupaan, o maging sa mga tubig na nasa ilan. Pakisabi huwag gagawa. No? Huwag gagawa. Yung gumawa ka ng rebulto, yung gumawa ka ng Diyos-Diyosan, bawal po yun. Nanginginig pa po ba tayo? No? Sa Pampanga, yan, malakas gumagawa ng rebulto sa Pampanga. Opo. May mga Santo Niño dyan na pulis. Totoo po. May mga Santo Niño basketballista, may hawak na bola. Totoo po. At habang yung mga taga-Pampanga ay gumagawa ng rebulto, nagsisigarilyuhan sila. Nagiinuman sila, nagmumurahan sila. Amen po ba? At kadalasan nakikita natin yung mga Diyos binibenta, di ba? Di ba kumakatok-atok sa mga bahay-bahay natin, di ba? Ito yung Diyos ko, Diyos o, bilhin nyo yung Diyos o. Gusto nyo, palitan na lang ninyo ng lumang damit. Tama po ba? Ang sabi ng Biblia, huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kayong gagawa. So yung gumawa ka ng Diyos ay bawal kasalanan masama. May tao ba ho ba rito? Kaya kung kayo ay merong Santo Niño, Santa Clara, San Isidro Labrador, mga larawan daw ni Kristo na hindi naman yun ang larawan ni Kristo, mga larawan daw ni Birhen Maria, no? Eh, bawal po yun yung magkaroon ka ng larawang inanyuan. Amen po ba? Pakisabi, bawal. Bawal. No, anong sabi ka noon? "You shall have no other gods before me." Huwag kang mag-aaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. "You shall not make for yourself an image." No? Huwag kang gagawa ng anumang larawang kaanyo ng nasa langit, kaanyo ng nasa lupa, kaanyo ng nasa ilalim ng tubig. Huwag kang gagawa. Verse 5, "You shall not bow down to them or worship them." Huwag kang luluhod sa kanila. Huwag mo silang paglilingkuran. Huwag mo silang sasambahin. Nakita natin ang itim na Nazareno. Sinamba, niluruhan, pinunasan, pinasan, pinarata.
Ikinig pa ho ba tayo? Nakita natin yung kamalian ng bayang Pilipinas. Pakikita mo sa EDSA, laki-laki ng rebulto. Alam mo ba na lagyan ng mga Katoliko ang rebulto sa Pilipinas ng sakatutak na rebulto? Alam niyo ho bang bawal yun? Sila po ay lumalabag sa batas sapagkat ang pampublikong mga lugar ay hindi dapat nilalagyan ng mga rebulto. Tama po ba? Yes. Hindi pag-aari ng mga Katoliko ang Pilipinas. Amen po ba? The Philippines belongs to Jesus. Amen? And the Philippines is the kingdom of Jesus. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. You shall not bow down to them or worship them. Ang tanong nga ito, wala ba silang karapatang sumamba sa mga rebulto? Nasa sa kanila yung gusto nilang sumamba. Pero huwag nilang itayo sa mga public places. Tama ba? Huwag nilang ipiniyaharang sa kalsada. Hindi lang iniaharang sa kalsada. Nakikinig po ba tayo? No? Ang sabi ng Biblia, you shall not bow down to them or worship them. For I, the Lord your God, am a jealous God, punishing the children for the sin of the parents of the third and the fourth generation of those who hate me. No, sabi ng Lord, parurusahan ko ang mga namumuhi sa akin. Ang ibig sabihin ng mga namumuhi, yung pag hindi sumasamba sa tunay na Diyos, parurusahan ko sila after the third and fourth generation. Kalimbawa ako yung first generation. Yung anak ko, yun ang second generation. Yung apo ko, the third generation. Yung apo ko sa tuhod, fourth generation. After the fourth generation, ang pagpaparusa ng Diyos sa mga sumasamba sa mga hindi tunay na Diyos. Ngunit sa kabilang banda, but showing love to a thousand generations of those who love me and keep my commandments. Ibig sabihin, lahat ng henerasyon, lahat ng lipi, lahat ng lahi ko, pag ako'y sasamba at maglilingkod sa tunay na Diyos, pagpapalaing lahat yun ng Panginoon. Yes, mo po ba? Amen. Palakpakan natin ng Panginoon. Ang parusa niya hanggang sa ika-apat na saning lahi. Pero ang pagpapala niya, buong lipi, buong angka natin. Maaaring masabi ng marami, eh kinagisnan na po namin ang gumagawa sa masama sa rebulto. Kinagisnan mo yan, pero hindi yan katotohanan. Binigyan tayo ng kastila ng relihiyon, pero hindi yung katotohanan. Pinasamba tayo sa mga rebulto, hindi yung katotohanan. At ang katotohanan, inalipin nila tayo for 300 years. Isipin mo, inalipin nila tayo more than 300 years. Eh, mabuti nilang merong result na sumulat ng mga nakakapagpaantig ng puso ng mga Pilipino. Kaya nag-ignite ang puso nila Supremo at ng mga Katipuneros para lumaban sa mga Kastila. Nakikinig pa ho ba tayo? Marami tayong mga minana sa Kastila. Pero hindi yun katotohanan. Amen. Binigyan tayo ng Kastila ng mga rebulto. Pero hindi yun katotohanan. Halimbawa, nakikita niyo ba yung semento natin? Bagong pintura yan. Amen po ba? O, halimbawa, yung semento natin may uka. O, ang ginawa ko, bumili ako ng grama or bato. Bumili ako ng buhangin, bumili ako ng semento, hinalo-halo ko, tinagyan ko ng tubig. At yung uka nating semento, tinapal ko roon yung semento natin. Yung semento na ginawa ko. Amen po ba? E sumobra! Yung sobra, ginawa kong rebulto. Ginawa kong kamukha ni Santo Niño. Pinadala ko sa simbahan at pinabisikan ko ng ispertong saktong dino espesyal. Ngayon ang tanong ko sa iyo, yung bang sementong yun ay Diyos na ba yun? Sagutin ko po. Ngayon po, ako po ay isang magaling na furniture maker. Bumili po ako ng malaking puno na merong permit coming from the DANR. Nakikinig mo ba tayo? At yun ay ginawa kong isang napakagandang sapat. Pero sa dahil napakalaki ng puno, sumobra. Ang ginawa ngayon ng isang magaling na eskultor, nakita niya yung sobrang puno, binili niya. At yung magaling na eskultor, yung sobrang puno, ginawa niyang kamukha ni Mama Mary. Binihisan niya ito. Dinala niya sa simbahan at pinabisikan sa Paris, pero itong saktong bino espesyal. Ngayon ang tanong ko sa iyo ngayon,
Yung kahoy ba na iyon ay Diyos na iyon? Pero marami ay hindi pa bayan. At ang sasabihin nila, Diyos namin yan. At ang sabi ng Isaiah 44:9-20, asahan, basahin niyo sa Isaiah 44:9-20, lalo na doon sa Tagalog para lubos niyong maunawaan. Ang sabi ng verse 20, malabo na ang kanilang mga pag-iisip. Hindi sila papayag na ang kaperasong kahoy na ginawang rebulto. Hindi sila papayag at sasabihin nila, ito ay aming Diyos. Kaya awa-awa naman, ilang milyon yung sumama sa pista ng itim na Nazareno. Approximately, nasa, ayon sa balita, 9 million daw yun. Pero ayon sa mga ilan, nakausap ko isang cameraman ng GMA 7, sabi niya, approximately mga 5 million daw yun. Nakikinig po ako ba tayo? So it means napakarami pa rin, napakamilyong Pilipino pa rin. Amen? Ang hindi nakakakilala sa tunay na Diyos. Ganon din ako noong unang panahon. Meron akong mga ribulto. Amen? Meron akong daay. Alam niyo yung daay? Na kapag nakatingin kayo, nakatingin sa iyo, kahit sa kapumunta, nakatingin pa rin sa iyo. Hello? Meron akong mga krus. No? Maraming iba't ibang ribulto ang meron kami noong unang panahon. Sapagkat sabi nga namin, pinanganak kami sa relihiyong ito, dito na kami mamamatay, sabi namin. Pero salamat sa Diyos, napakabuti ng Diyos. Amen? Sapagkat my mind was enlightened by the Holy Spirit. My spirit was quickened by the Holy Spirit. And the Lord revealed unto me ang katotohanan mula sa banal na kasulatan. Amen? At ang sabi ko ng John 4:24, God is Spirit, and those who worship Him must worship Him in spirit and in truth. Amen po ba? Wala tao rito. Tulog yung mga tao rito, hindi nakikinig, hindi nakakaintindi. Ang sabi ng Biblia, mahalin natin, sambahin natin ang Diyos sa Espiritu at katotohanan. Amen. Masama bang magkaroon ng krus? Hindi naman. Lalo na pabilido mo, terso krus. Eh, wala nga naman palitan mo yung krus na yan. Gawin mong kara. Basta ano, bakit yung kara? Hindi masama yung krus. Hindi masama magkaroon ng krus. Kung gusto mo magkaroon ng necklace na krus, it's okay. Pero yung krus na yan, gawin mo anting-anting yan, that's bad. Yung krus na yan, sambahin mo yan, that's bad. Itaaw-aaw ba dito? Masama bang pagkantanda? Hindi naman yata. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu, Amen. Siguro masama yun. No, kasi ama, anak at banal na Espiritu, kaya lang wala sa banal na kasulatan yung antanda. Nakikinig pa po ba kayo? Kasi okay naman yung sinasabi sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Ayos naman yun eh. Wala namang masama. No? Kaya lang sa Bible, walang antanda. Kaya tayong mga Kristiyano, mga tunay na Kristiyano ay hindi po nag-aantanda. Amen? Pagkos ay tinatandaan natin, isinasapuso natin ang katotohanan ng Diyos. Amen po ba? Amen. Walang paka natin sa Lord. No, ituloy natin ang pagbasa. Another verse. Ano sabi pa ng another verse? Ayan. In the book of Psalm 115:2-8, why do the nations say, where is their God? Yan. Bakit sinasabi ng mga bansa-bansa, nasaan ang kanilang Diyos? Our God is in heaven. Nasaan ang Diyos? Nasa langit. Nasaan ba ang Diyos? Nasa paligid. Nasaan ba ang Diyos? Nasa ating puso. For we are the temple of the Holy Spirit. Our God is in heaven. He does whatever pleases Him. But their idols are silver and gold made by human hands. Yun. Ang kanila raw mga Diyos-Diyosan ay bilang at ginto na gawa ng tao. Di ba ang mga ribultos ang bayari? Bato, di ba? Kahoy, silver, gold, metal, ano pa? Papel, di ba? Yung mga papel na binasa, na pinatuyo? Diba? Meron ganun. Tsaka chok. Diba chok? Naalala ko yung mga ribulto namin pag nasisira yun, kinukuha namin yung ginagawa namin chok yun eh. Totoo po yun.
Agot, hindi nakakatawa, pero hindi tayo dapat magalit, yung po ang totoo. Diba? Nakakita na kayo ng mga rebulto ng Santo Niño? Hindi ko po nilalait yun, pero tingnan po ninyo. Tanggalin ninyo yung piluka. Kalbo yun. Kalbo po yun.